Sing, sing. May picture na si Sing, sing. Kita bidyohan. So, A few moments later. karon paulit na may manamig pangaligo. So sa mga nagplano diha nga maligo og lokot, itong mga medyo dugol-dugol lang around Agusan del Sur, or asa pa mo kung gusto mo maligo sa lokot, worth it naman. Hindi kayo magsisisi kahit malayo kasi nga enjoy. Tsaka bugnaw gid ang tubig. Di mo magmahay bisan layo. So mga after lunch, English ha. Kumana mo paniod to. Nguli na pa dahil bayugan kayo. Mato pa mi sa Bidcore Cemetery kay madagpot mo dito sa among lola ug lolo. Ginikanan sa among amahan o sa akong igsoon ang papa nila ni CG Adventure naman sa Bidcore. So, muna na guys, see you in the next video. Bye!